in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras 1:03. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Marahay na hapon na yan, oras-oras na bareta, pinatanidan kang Philippine Red Cross ang publiko kontra sa peking booking sites as in agents na nagtatangro ng swab test. Inisigun kay PRC Chairman asin Senador Richard Gordon matapos na makaresibi ang sinang opisina ng report manungod sa nagkapirang individual na nagsasagin-sagin na empleyado kan Red Cross. Modus operandi ka mga sospek ang paghagad din bayad sa mga biktima asin ilalaog sa indang bank account para makapag-book na nin swab test. Sinabi pa ka mga sospek na salamenteng sa PRC booking site sa nasinda nagre-receive ng appointments dahil ang digdi nag-abiso si Gordon na tulos pagkapod sa Red Cross hotline 1158 ang si Isayman na dudulukon ka mga peke na empleyado kan PRC. From Newsbase, sino po si Mardila. Ilike ang sa mayang DCGB News online Facebook page para sa dagagbang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Solid Pack. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki butika. No approved therapeutic claims. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang
ang dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Jeremy Lina po na nagkigwa po akong psoriasis. Naglulugad po si hawak ko po sa pandok hanggang sa bitis. Nagluya po so paglakaw ko. Alagad sa sakuya naman na testing na narahay ang sa sakuyang hawak. Si sakuyang pamilya naman pigdara ko di lalo na sa sakuyang agom. Natabangan po ako kan ako naghilang sa laog ki tracing taon. Ako po sa duwang sila simana sana ikinonsulta kay Ma'am Nens sa duwang simana ako narahay. Ako po si Angelita Bartilla, taga Barangay Bentot sa Victory Village. Nandito po ngayon ako sa Wellness Center dahil yung anak ko po dito po gumaling nung kanyang skin disease na 1 taon na pong nahihirapan sa kanyang nararamdaman. Marami po siyang sugat na makati na nagtutubig po tapos isang taon na po yung pabalik-balik po din. Hindi po gumagaling. Dito ko po ito narinig ko po ito sa radyo. Tapos, dinala ko dito yung anak ko. Dito po siya gumaling. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Folborista, Sorsogon City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami. Diyos marahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Welcome once again sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan na hapon, ika-23 kang bulan ning Hulyo, Biyernes mga tugang, ako po ay nag-record lamang kasi kami po ay may dudumanan dahil ngunyan aldaw ay kaarawan o kaaldawan o birthday ni Father Ernesto M. Arceo, OP,
ng Rector and President ng University of Santo Tomas, Legazpi. Kaya binabati namin pa kayo, Father Ernie. Happy birthday po sa inyo at sana humaba pa ang inyong buhay and we wish everything good. We wish something good. So nawa kayo ay laging pagpalain ng Panginoon. Okay? So ngayon na aldaw mga tugang, ang satuyang pag-uurulayan nga ni, iyan, ano ba ang satuyang mga sinasabwag, hinahasik sa buhay? Kasi lalo sa panahon ngunyan, kadakol na mga naghahasik. Tayo ba'y naghahasik ng fake news o naghahasik tayo ng good news? Yan, mga tugang ang satuyang pag-uurulayan. Kaya nga, magayunon mga tugang na kita ngunyan na aldaw ay mag-urulay-ulay, maghurop. Itatao ko sa indo yan mga tugang. Kasi importante po mga tugang, kitang mga nagdadangog. Kitang mga nagdadangog kasi kita man minsan mga nagdadangog ang nagtatao ning sabihan natin na kontribusyon, okay, sa pagdagdag kang mga balita. At the same time, hindi natin sinasabi na paprocess na mabuti. Kaya importante talaga i-process natin na marahay ang satuyang mga nadadangog. Takunda kung anong nahiling ta, ano ang satuyang nadadagog, iyon ang tulos mag-conclude na permi kita, baka kita igwaning tinatawag natin error, okay? Or mistaken identity. Kaya importante mga tugang talagang alamin natin ang ating mga tinatanggap. Sabi ko nga kay itong mga nakaaraang aldaw, importante na talaga ang satuyang preparasyon saka ang satuyang disposisyon. Okay? So, importante mga tugang yan. Kasi sabi nga, bago ka magkaigwaning talagang production, talagang importante muna ang preparasyon at disposisyon. Okay? Kaya sa buhay natin, importante yan. So, kaya yan satuyang pag-urulayan mga tugang, ngunyan aldaw, kaya sana magdawog ka mo, takadako na naman kung mauukudan, ngunyan aldaw. Kasi sa tuyang ebanghelyo, hali sa ebanghelyo mga tugang ni ni San Mateo. Okay? San Mateo, ini pa karugtong po ini kay itong the parable of the sower. Okay? Kasi sinasalarawan o ipinapaliwanag ni Kristo ang tungkol sa parabola. Kasi ang parabola ay sabi nga ay mga talinhaga at ang talinhaga ay mga istorya na pinagpupulutan o pinagkakapulutan ng aral. Tulad yan, the parable of the sower. Okay? So yun mga tugang, magayunon ang satuyang pag-urulayan mga tugang sapagkat si Kristo nagpaliwanag. Pinaliwanag niya. Sabi niya, pakinggan nga ninyo ang kahulugan ng talinhaga tungkol sa manghahasik. Kasi kita, mga tugang, gabos kita mga sower. Naghahasik tayo eh. Depende kung ano ang satuyang mga inihahasik sa buhay. Kaya ngunyan aldaw, maghahasik na naman si Father Boots ng magayon na aral. Siyempre, ang ihahasik ta, hindi po fake news, kundi good news. Yan po ang talagang inihasik natin araw-araw or aldaw. Parang kamong mga nagdadangog ay makanood. At the same time, ma-inform ka mo. Pero sa tuya man na obligasyon, sabi ko nga ng mga nakarang araw, na kitang mga nagdadangog, we should not simply be passive listener. We should not be reactive listener. But we must be active listener. Yan po ang importante. Padaling mga kaibigan, tayo muna ay magpaalala at babalik muli ang iyong lingkod sa second part. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayin ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers
480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Salamat, Panginoon, sa iyong punda. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami. Okay mga tugang, balik po kita kiraray sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase OP. At siyempre, bago kita magpadagos kan sa tuyang programa, hayaan ninyo na mga jeep mo na kita mga tugang. Ano? Kasi ang ginigibot ng mga tugang sa programa, naghahasik tayo. Hindi lang ng balita, naghahasik din tayo ng pagpapala. At tayo ay lalong pagpapalain kung tayo po ay magdarasal. Kaya ngayon atin ang dasalin at sa tuyang paboritong dasal, ang memorare. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito, sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban
ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, pagkatapos na kitang mga G sa tuyan ng balikan, ang satuyang tema nga ni ang pagpapaliwanag ni Kristo sa talinhaga tungkol sa manghahasik o the parable of the sower. Okay? At mga tugang, tinawaan ni Kristo ng diin o importansya sa kanyang pagpapaliwanag ang kahalagahan ng pakikinig, no? Sapagkat marami sa tao ngayon ang kulang sa pakikinig, no? Gusto natin laging magsalita, okay? Na magsalita. Pero alam mo, titingnan natin na bago tayo nakapagsalita, ng bata pa tayo, hindi ba, tayo muna ay nakinig. Ano? Wala namang bata na agad-agad na nagsalita. Nakinig. Okay? Hindi tayo nakapagsalita hanggat hindi tayo nakikinig. Kaya paano tayo makapagsalita kung hindi tayo nakikinig? So, kahalagahan ng pakikinig. So, mahalaga po ba sa palagay ninyo ang pakikinig? Ano? Ang pagdangog? Ano? Alam mo, sabi nga, listening is the beginning of understanding. Ano? Kung hindi kita magdangog, di talaga maiintindihan. Kaya ngunyan, kadakol baga din nagkakairintindihan kasi dahil nga nagdadagog. Dahil pa nga tapos sa sarong tao, nagtataram ka na tulos. Yan, asa tuyang pag-urulayan. May importante mga tugang, talagang magdangog ta muna. Patapuson ta muna. Ano? Dahil pa nga tapos sa sarong tao nagtataram, mataram naman tulos kita. May data yan. Dahil kita magkakadarangugan. Okay? So tanda natin ang halaga ng pakikinig na unawain, okay? At maunawaan ang pinakikinggan. Kasi yan ang problema minsan eh. May mga taong nagdadangog pero dahil na naiintindihan. Ang sabi nga nila, kulang sa absorption. No? Dahil talaga na-absorb. Bakit? Kasi totoo naman, kadakol talaga mga distractions. Ano? Sa paliwanag sa parabola, may mga distraction. Nandoon ang tinik, nandoon yung bato, pero sa kabila niyan, talagang huhulog din yan sa matabang lupa. Pero kung titingnan natin, isang sabi nga ni, ang isang butil, if you can imagine yung seed na itinanim mo sa lupa, grabing aagihan na. If you can, kung maobserbahan mo talaga mga tugang mahiling mo, na ining binhi baga, okay, tinanong mo. O kaya magtanong ka ng pisog ning santol, pisog ning mangga, itakag mo sa daga, ikalot mo. O kadakol, minsan may uod. May uod. Kakanin pa, kakaunon pa kang uod. So so minsan nalalapa. Minsan, ngunyan tatag-uran. Baka malapa na so tong pisog. Nalapa na so pisog sa kakauuran. Kadakol talaga bago magtalubo ang sarong pisog, kadakol talagang aagihan. Okay? Talaga, maliban lang, makikita natin may mga talagang sabi ko may uod, may gapo, minsan makusugon ng ang init, naaalang. Dipisil baga. Kaya importante mga tugang, kaya aramonda sa mga process. So, sa pagsalita ng Diyos, importante din mga tugang na talagang unawain natin. Okay? Minsan dapat halion nga ni, kaya ngunyan, halimbawa, ngunyan na nagdadawog ka mo sa kuya, ano mga bagay na nakakadisturbo sa inyong atensyon? That distract your attention. Yun. Halimbawa kasi may nadidistract ang attention mo, di mo talaga ako maiintindihan. Okay? Kasi may pag-iisip ka, nagdadawag ka nga sa kuya, pero may pag-iisip ka pala. May pag-iisip ka, araw ko itong amiga ko,
nayaw dyan sa Manila, na nag-text sa Kuya Kasubago na sabi niya, wala na si Rob. Akala ko, sinong Rob? Ipagdarasal ko pa sa, sige, ipagmimisa ko siya. Yung pala, ang Rob ay yung aso niya. Si Rob ay aso. At iyak nang iyak daw siya. So sabi ko, akala ko, Rob, sabi, sa text kasi, sa message kasi, nahiling ko, wala na si Rob. Yung unang pagkakaano ko, kundi ko binasa, yung talagang karugtong, akala ko tao. Kaya nga, minsan, dapat ang mga aso, wag na siguro natin pangalan ng tao. Rob. Alam mo, ang mga aso namin nga dito sa kumbento, ang aso namin dito, ang pangalan ay Whiskey. May vodka. May brandy. Gabos alak. Siguro, pangalanan ninyo, pwede naman, kung mga soft drinks naman, si Mirinda, si apple juice, pwede man. Or siguro sabihin ta na, ibang Coca-Cola or Coke, Pepsi, okay? Or 7-Up. But anyway, mga tugang, so, kung di mo talaga iintindihon, kung di mo talaga babasahon marhay, ma-misinterpret mo. So, importante mga tugang, basahon mong marhay. Takun sa at the same time, ipaaram mo marhay. Takun di ko aram, sabi ko nga, sige, pagmimisa ko, kamunti ko na sabihan, sige, pagmimisa ko na lang si Rob, yung pala aso. Kaya mga tugang, importante talaga, unawain natin ang ating nababasa, ang nararamdaman natin, at ang lahat ng mga, mga naririnig. Okay? So yan po mga tugang ang mahalaga. Anyway, babalik po ang inyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixisni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon, ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituin
bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombasi OP sa satuyang third part. No? Kasubag ko sinasabi ko, importante talaga unawain natin ang napapakinggan natin, unawain natin ang mga nararamdaman natin, unawain natin ang mga nahihiling natin. Kasi kung hindi mo na uunawain, mabuti. Ang tawag yan process kasi, hindi natin ipoprocess, we will immediately come to conclusion, baka magkamali tayo. Kaya talaga sinasabi, importante talaga iproseso natin. Kasi lahat naman ng bagay, ipinoproseso. Sa mga, sabi ko nga lahat ng mga problema ay may solusyon. Wala naman na problema walang solusyon. Kaya minsan, iniisip ko talaga araw kay Niho. Pag may nagsasabi sa Father, may ganitong problema, ang sasabihin ko may solusyon dyan. Anong solusyon? Ang unang solusyon, mayroon tayong pag-ulayan muna. Okay? Importante pag-ulayan, exchange first ideas, listening pa, importante pala yan kasi talagang madadagog mo talaga, maiintindihan mo. Kasi kung dahil mo dadagogon, dipisil. Okay? Kaya nga, proseso yan. Okay? Alam mo sa buhay pananampalataya, ganun din. Kaya sa pagsasabuhay ng ating pananampalataya, marami tayong ginagawa na hindi natin naman talaga naiintindihan o lubos na naiintindihan. Kaya parang hindi umuusbong ang ating pagkatao. Minsan talaga dahil naglumalago. Dahil gayo kasi talagang dahil ito naiintindihan. Pero pag naiintindihan ta na, nagkakaroon tayo ng less worry. Naintindihan ta na. Kaya importante talaga intindihin. Kaya nga, minsan sabi sa kuya, Father, paano ba maiwasan ang pag-alala? Okay? Paano ba talaga maiwasan ang pag-aalala? Kasi ako din nag-aalala ako, pero I found out, kaya I like to share this with you, na if we can only try to
understand, mauunawaan lang natin, hindi tayo mag-aalala. Yan. Minsan sa buhay ko, nag-aalala ako kasi minsan gusto kong kontrolan ang lahat ng bagay. Hindi ko naiintindihan nga eh. Pero pag naiintindihan mo na, nauunawa, kaysa pang-unawa, parang mawala ang pag-aalala. Yan. Importante mga tugang. Alisin natin ang pag-aalala sa pamagitan ng pag-unawa. Kaya unawain natin mabuti. Sabi nga, intindihin natin na mabuti. Sabi nga, minsan, we have to dissect it. Importante mga tugang yan. Aramunta talaga. Kundi ita aramon, hindi na talaga naaaraman, dipisil. Dipisil mga tugang ang kadaklan baga. Minsan sa istorya, nadugtong ka na lang, dahil mo pala aram. Dapat aramon mo muna. Yan. Kaya di sa Ebanghelyo, ginigyan mo ni Kristo, pinapaaram sa mga alagad. Kasi importante malagad talaga yan, pagkaaram. Kaya nga, huwag tayong mabuhay na ignorante. Minsan may mga ganun eh, huwag mo nang alala, huwag mo nang intindihin. Basta sundin mo na lang. Ay hindi po ganun ang buhay. Kaya nga sa buhay Kristiyano, mayroon tinatawag katikism. Ano yung katikism? Yung pagpapaliwanag tungkol sa ating pananampalataya. Okay? Importante yung katikism or theology. Minsan kasi gusto na natin na basta gawin na ng gawin. Pero dapat intindihin din natin. And at the same time, talaga may mga bagay na hindi mo talaga maiintindihan. Tulad ng mga kahiwagaan, mystery, or masasabi natin mga misteryo sa buhay. Kasi hindi mo talaga maiintindihan. At hindi lubos natin talagang maiintindihan yan. Naalala ko nga itong Samoyang professor sa theology, sa Bible. Kasi minsan may mga estudyante naghahapot, nagtatanong. At ano sabi niya? Anyway, when you die, you ask Moses. when you die, you ask God why it was so. Okay? Why it was so. You ask God na lang. Okay? Because there are things in life that we cannot really explain. Only God can explain it. It's only faith that can explain it. Kaya nga importante mga tugang yung paniniwala eh. Kasi minsan hindi mo talaga maintindihan. Ini nga na, sa medicine, hindi man ako doktor pero mayroong tinatawag natin na placebo effect and negatibo effect. Yung kung may placebo, may nacebo. Okay? Nacebo. Ano ba yung placebo effect? Ano kayo niyo? Halimbawa, pasyente, nagduman sa kuya, doktor ako, Dok, masakit talaga ang ulo ko, masakit. Pero tinignan ko naman, wala naman sa sakit. Maganda naman ang normal, wala naman. Pero sabi niya, masakit talaga, Father, masakit. Dok, masakit talaga, masakit. O sige, ang ginawa ko, ininjeksyonan ko siya. Pero ininjeksyonan ko pala, naman pala yun, wala naman talagang parang nilagay ko dyan, placebo effect. Pero paniwalang-paniwala na pag in-injectionan ko siya, gagaling na siya. Pero walang gamot yun. Yun naman, nacebo effect, sabi niya, kahit in-injectionan na siya, ng talagang vaccine, or sabihin natin talagang gamot, pero hindi siya naniniwala doon sa epekto kang gamot, ay hindi siya gumagaling. Yan mga bagay na dito mapaliwanag eh. Actually, maraming bagay yan eh. May sabi, Brother, nagada na. Actually, pero gada na. Pero alam mo, sa pangajion, sa pangajikan mga tao, buhay baga. Actually, marami nangyari na. May totoong istorya yung nangyari naman sa Michigan Lake. May isang bata na talagang naglaro sila sa ice. Yung palang ice na yun, lake pala yun. Tapos nahulog. Nahulog yung bata. Siyempre, mabuti na lang, may nakakuha sa kanila. Pero sabi na, patay na yan, wala na. Pero yung nanay talaga, sabi niya, hindi, buhay ang anak ko. Pagkatapos naghagad siya ng mga pangadyon sa mga tao na kaibahan niya sa indang pananampalataya. By the way, ito po ay hindi siya Katoliko siya po ay isang Christian. Okay? So anyway, siya po ay talagang nanampalataya ng gusto. Tinawag niya pati yung eskwelahan, pati yung church nila, tapos nagduman sa hospital, nangaji.
You know what happened? Hindi ma-explain ng doktor. Nabuhay yung aki niya. Yan mga tugang importante. May mga bagay digdi sa mundo na hindi mo talaga maiintindihan. Okay? Pero at yung mga bagay na hindi mo maintindihan, hayaan mo na. Talagang hindi mo maintindihan yan. Give it to God. Okay? Sabi nga, where reason ends, okay, faith begins. Okay? Hayaan mo na ang Diyos. Okay? Gumalaw naman sa buhay mo. Kasi minsan gusto natin tayo lang gagalaw. Tayo lang ang magkokontrol. Tayo lang. Pero hayaan mo rin ang Diyos na siya ang gumawa. Ha? Minsan kasi ang tao talagang selfish eh. Minsan ang tao kasi ay sakim, makasarili. Akala niya siya lang ang makakakontrol. Mga tugang, maraming bagay na hindi dating kontrolado. Tulad ng ulan na to. O yung bagyo. Sana kung ang bagyo ay kontrolado ng tao, di tayo dito sa Pilipinas, hindi binabagyo. May mga bagay na hindi natin makukontrolan at hindi natin mauunawaan. Sinasabi nga, we just have to live with it. Okay? We just have to live with it. But of course, we have to prepare. Kaya we have to dispose ourselves. O sa mga dinadaanan ng bagyo, ano ang dapat gawin natin? Preparasyon palagi. Ano? Halimbawa, yung pagganday natin ng ating bahay na hindi masira pag dumaan ang bagyo. Kaya ipakoncrete natin. Tulad nga doon sa Harong-May, sa Tigawon, ang ginawa ko, perming nararaot itong gutter, ngunyan, pina-concrete gutter ko na. Grabing gastos. Kung every year, masisira, papaayos mo na naman, ipa-concrete gutter mo na. Pagkatapos, pakarahin mo sa bubong. So in other words, arog ka iyan. Okay? So, aramunta, kasi malaking tulong iyan mga tugang. Kaya may mga bagay na maaraman ta, maunawaan ta, at mga bagay na hindi rin natin maunawaan. Anyway, kaibigan, babalik muli ang iyong lingkod, si Father Butch Bombase, sa tuwing programang Marahay na Hapon sa 4th part. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagbibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, dapat matibay. Kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, dapat matibay. Kumakayon para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Kaya mga
tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahin Hapon with Father Butch Bombase, OP. At ito nga ning sa tuyang pig-urulayan ang tungkol sa talinhaga na pinapaliwanag ng Panginoong Jesucristo. Yung tungkol sa talinhaga, tungkol sa manghahasik. Kasi tayo mga nahasikan, tayo mga listener, minsan talagang hindi natin nauunawaan. Para tayong ituring natin na tayo ay mga butil. Tayo mga seeds na yun, O sabihin natin tayo ay mga lupa, kung saan yun. So totoo yan. So depende po sa atin. Sabi ko nga, whatever is received according to the manner of the recipient. Sabi ko kan ng mga nakarang araw. Depende po yan. Because we accept or we see things not as they are but as we are. Yan. Okay? So mga tugang ngunyan sa fourth program, sa tuyang huling segment, kang sa tuyang programa, sa tuya talagang ulayan nga ni ang tungkol sa yung pagdangog o pagdangog. Okay? Sapagkat ang salita ng Diyos ay tila napupunta lamang sa mga taingang hindi nakikinig at nasasayang lamang at sana'y dapat napapakinggan. Okay? So yun, dapat talagang wag natin sayangin ang mga bagay-bagay o lahat ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay dapat talagang ihasik natin. At dapat natin pakinggan ang salita ng Diyos. Kasi minsan, pag-urulay na ay, pag-urulayan ta na ang tungkol sa Biblia, pag-urulayan tungkol natin sa Diyos, kadakol na mga tao na, ayoko, di akong time dyan. Di akong time. Pero sa ibang bagay, kadakol kitang panahon. Pero pagdating sa Diyos, di kitang panahon. Kaya di talaga naintindihan. Okay? Kasi hindi natin binibigyan ng halaga. Tanda natin, kung ano ang binibigyan natin ng halaga, yan ay binibigyan natin ng panahon. Yan, tingnan natin ang hapot ko nga ni mga tugang, ilang panahon ba o how much time do we really give to God? Okay? So we really do have to give God the 24 hours that we have. Pwede. Pero hindi naman ibig sabihin na habang ka nagdarasal, nag-Hail Mary po, habang ka nagtatrabaho, nag-Hail Mary po. Hindi. Alam mo, ang sabi ko nga, you can spend the 24 hours of your life in prayer. How? By simply being aware of the presence of God. Kaya sa kuya, madaliwan ang definition ng prayer. What is prayer? Prayer is simply the awareness of the presence of God. So napapakinggan natin ang Diyos eh. So naaraman ta, importante yan. Kaya nga, sabi nga nagbibigay tayo ng panahon sa Diyos. So in other words, pinahahalaga natin ang salita ng Diyos. Pinahahalaga natin ang Diyos. Yan. Kasi nga kahit nakaturog ka, bago ka magturog, Lord, binibigay ko po ang buhay ko sa iyo. Okay, bahala ka na po. Gisingin mo na lang ako bukas. So, ganoon. In other words, habang nagtatrabaho ka naman, Lord, nandito ako, tabangan mo ako habang nag-aadal ka. So, the awareness of the presence of God, importante mga tugang yan. Kasi, ang problema sa tao, kasi there is what we call dichotomy of our Christian life. Para mang-split. Hindi pwede. Faith and work must go together. Kaya nga, kaitong last time, nagtao ako ng retreat digdi sa University of Santo Tomas Legazpi Hospital at ang samuyang tema is faith at work. In other words, ang satuyang pananampalataya, ang pagiging Katoliko natin, ang pagiging Kristiyano natin, ang pagiging tagasunod natin kay Kristo, dapat wag ihiwalay. Huwag ko sasabihin, pag nasa trabaho ko, hiwalay ang Diyos sa akin. Hindi pwede. Okay? Hindi pwede. Hindi pwede. Dapat kahit anong ginagawa mo, natutulog ka, naglalaro ka, hindi hiwalay ang Diyos sa iyong buhay. Yan. Importante huwag natin ihiwalay ang Diyos. Ang problema kasi natin, we try to separate, we try to segregate, we try to we try to dichotomize. We try to catabolize, not
anabulize. Okay? Masyado tayong sinaseparate. Kaya miski ngunyan, miski sa doktor, parang espesyalista. Alam mo, may doktor na hindi siya marunong tumingin sa kaliwang paa kasi ang espesyalista niya daw ay sa kanang paa lang. Ganun ba yan? Dapat, kaya tingnan mo, kaya itong panahon, ang mga doktor, general, physician. Arog ba kaan? Miski sa tuya, of course, kahit we have a line of specialization, dapat wag natin mawala ang tunag na sa eskwela, ganon din. May eskwela na dapat may special program for arts. So, nawawala tuloy sa general curriculum. So, dahil nang lingawan mga tugang ayan. Importante yan sa buhay natin. Kasi kung lilingawan tayo yan, dipisil. Sa buhay Kristiyano, ganon din. Huwag natin ihiwalay. Dapat tayo ay magkaugnay. Okay? Yan po ang importante. Okay? At pag nilayan natin ang halimbawa sa magandang bagay na narinig natin sa loob ng misa, dali natin yan sa labas. Okay? Wag pag halimbawa nagmimisa kayo or halimbawa sa pag-Sunday, pag iniiwan mo na rin si Kristo doon sa simbahan. Kasi sasabihin, anyway, Monday to Saturday is my day. No, hindi. Monday to Sunday is God's day for you. Okay? Dahil kasama-sama natin ang Diyos. But anyway, kaibigan, tayo po mo ay babalik sa Lunes, sa satuyang programang Marahay na Hapon. At sana meron naman akong naibigay sa inyo. Importante mga tugang, to sum it up, ang importante mga tugang, may mga bagay na hindi natin maiintindihan at mga bagay na maiintindihan. Okay? At sa mga bagay na hindi natin maintindihan, leave it to God. Okay? And have faith. Okay? Sa mga bagay natin maiintindihan, do something. At the same time, maghasik lagi tayo ng kabutihan. Kaya nga igwa kita ng programang Marahay na Hapon. Every afternoon, kinakailangan maghasik tayo ng kabutihan. At the same time, siyempre maghasik ako ng butil, seeds of hope, seeds of faith, pero nasa inyo na yan. Depende sa inyong pagtanggap. Sana natanggap ninyo at paano yan? Sariwain ninyo. Okay? Patalubuon nindo ang sa indong mga natanggap na bagay. Tayo ngayon ay magdasal na kasatuyang dasal na dasal panalangin kay ang Arkanghel San Miguel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arkanghel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos babalas po sa Indogabo sa naginanyog kasatuyang programang Marahay na Hapon. Sana po ako'y nakapaghasik ng butil, ng kagandahan, ng kaginawahan. Sana po sariwain ninyo, patalubuin nindo ang sa indong mga nadangog. At hindi natin lagi na hindi tayo pababayaan ng Diyos dahil tayo ay mahal na mahal ng Diyos. Kaya sabihin natin ito, mahal na mahal ako ng Diyos
Anak ako ng Diyos. Susundin ko ang kalooban ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. Ito po muli si Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi na nagsasabing, I love ya. See you next time. We stand before the grand